Inaasahan na ang unti-unting pagbubukas ng mga kumpanya at pagbabalik sa trabaho ng mga manggagawa sa ilalim ng General Community Quarantine mula sa ika-16 ng Mayo. Aminado si Workers Alliance in Region 3 o War 3 Chairman Paul Viuya na maraming manggagawa na ang nais magbalik trabaho pero nandoon pa rin ang pangamba na maaaring mahawa sila ng kumakalat na virus. Hindi kasi lahat ay nabigyan ng ayuda kaya hirap na ang mga manggagawang humanap ng paraan kung paano itatawid ang pamilya. Dahil nga doon sa una ay kailangan na ng mga manggagawa yung makapagtrabaho sila dahil kalakhan, no? Wala pa yata sa kalahati yung mga manggagawa na nakatanggap ng ayuda. Kaya hindi natin masisisi ngayon, no? Kung sila ay nagmamadaling makapasok na sila sa trabaho. Panawagan ng grupo, marapat daw na magkaroon ng konkretong plano at tiyakin ng gobyerno ang kaligtasang pangkalusugan ng mga empleyadong papasok sa trabaho sa ilalim ng General Community Quarantine. Hiling ngayon ng mga manggagawa na mabigyan sila ng libreng COVID-19 test, mga personal protective equipment o PPEs, hazard pay at mga benepisyo mula sa pamahalaan at pribadong sektor. Nasa ganun ay yung kanilang isusuong na panganib, no, kahit pa paano ay may sapat na bayad sa panahon na magtatrabaho siya. Dagdag ni Viuya na marapat daw na ituring na frontliner sa mga manggagawa lalo na sa panahon ngayon na dapat isalba ang bumabagsak na ekonomiya. Sinang-ayunan naman ito ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM President Rene Romero. Dapat daw magtulungan ng gobyerno at pribadong sektor sa pagtitiyak ng kaligtasan ng mga empleyado. Kami naman sa private sector, particular sa business sector, we are willing to work with the government, tapos kung ano yung regulasyon, dapat kaming sumunod kasi for the safety of our employees, for the safety of the people. At the same time, gusto na nating i-restart yung economy natin para tumakbo na. Pinag-uusapan na raw ng mga miyembro ng PAMCHAM ang pagsasagawa ng mass testing sa mga empleyado bago papasukin sa trabaho. Ginagarantiyahan naman ni Romero na ipapatupad ng pribadong sektor ang pagpapatupad ng mga safety protocols sa mga business establishments. Kagaya ng regular hand washing, alcohol, face mask, social distancing, reconfiguration of office workstations, yung mga ganun, no? So, marami na sa mga negosyante na nag-prepare doon para magbukas na sila. Denise Diala, CLTV 36 News.